Guys, so kahapon nasiraan po tayo ng aircon. Nasira po yung compressor natin. So ngayon ay papagawa natin. So maaga po tayo pumunta rito kasi sabi nung technician, maaga daw ako pumunta. So 6:30 AM nandito na po tayo. So mamaya iba-vlog ko yung paggawa niya kung paano, kung ano nasira. Okay guys. So, dito na tayo sa paggawaan. Tinitingnan ng technician yung ating compressor. So bali bumigay yung ano niya, yung magnetic clutch, saka papalitan na siguro lahat ito. So mamaya malalaman natin. So guys, so natanggal lang yung compressor. So mamaya makita natin kung ano sira nito. Yes, ito yung pinapalitan. So guys, natanggal na yung hubcap. Ano ba tawag nito pare? Hubcap ba ito? Ha? Ano tawag dito? Assembly. Pulley. Assembly pulley. So ayan guys, oh. Ito yung magnetic. So ito yung nasira. Tigas na yung gas na yung pinaka ano. Bali magaganyan yan boss. Ayan, so malalim na masyado. So papalitan to. Alright, ano pa ito, original pa to mga boss, di pa napapalitan to, ngayon pa lang. So ang problema nito boss, ito nagkaputol-putol na siya. Ang problema nito. Ayan. Hindi yung bago. Sigurado, maluluto talaga. So naputol nga pala to. So buo ito pareho. Tsaka yung magnetic palit na yan. At saka yung magnetic pa, no? Ito yung gumagawa natin si technician Pogi Uragon. So guys, dumating na yung bago. Bago, kakabit. Yan, kakabit na yung bago. So guys, pero siyempre hindi na ito ano, hindi na ito katulad ng original. So bago na mga boss. Ilang taon to tatagal partner? Ha? Ilang taon? Depende sa gamit. Depende. Alam mo naman natin. Alam mo naman yung mga kanya yun. Oh. Pero ina-adjust lang to ng ano, di ba? May dispenser to eh. So itong luma partner, ano ang naging ano nito? Bumigay na yung pinaka ito, no? Napuputol. Baka sisira sa ano? Napuputol. Napuputol talaga. Puputol. Isipin mo yung naghahawak lang. Yan.
So, okay guys, ito na yung kapalit. So, mamaya testingin natin kung malamig siya. Guys. Kaway muna pre. Kaway ka muna. Yun na. Guys, na ano na. Ano yan pre? Papatay na muna boss. Babalik ko na lang itong ilalim. So medyo okay na boss, malamig na. So saglit lang nila ginawa. Pinalitan ng poly, magnetic. Okay, babalik na lang itong mga tinanggal. Tingin mo, okay na? Okay na. Dali na. So mamaya pa to, wala pa sila busing pare. Wala pa sila busing, nasa simbahan pa. Sige lang. Punta na lang niya rito, no? Oo, may number naman ako doon pati. Okay. So yung busing ko kasi nagsisimba pa, kaya mamaya pa mababayaran ito.